Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyata nomor nengkano hadis number eight. Rabi serah li sadari wa yasir li amri wa hlul wahda dan milisani yabkahu kauli. Bismillahirrahmanirrahim. Mulaki Abdullah ibn Umar keluar dan Allah katotohanan na ang sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinabi ako ay napagutosang makipaglaban sa tao hanggang sa sila ay magsaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah at hanggang sa maisagawa nila ang mga pagdarasal at maibigay nila ang zaka. At kung sila ay sumusunod, matatamo nila ang aking pagkalinga. Pangangalaga sa kanilang buhay at ari-arian. Maliban sa batas o katuruan ng Islam at ang pagbibilang sa kanila kung ano ang na sa kanilang mga puso ay na kay Allah Naiulat ni Bukhari at Muslim Pangkalahatang paliwanag ng hadis Ang hadis ay nagpapahayag ng pagpupursigi at pagsisikap na maiparating sa mga tao ang minsahi ng Islam at ito ang La ilaha illallah Muhammad Rasulullah at ngayon din na nagsasalaysay sa pagiging sagrado ng buhay ng tao ang kanyang ari-arian at ang kanyang dangal na kung saan hindi maaaring kamkamin o sirain ng iba. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقاتل الناس أقاتل الناس حتى يشهدوا يشهدوا يشهد أن لا إله يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقاتل ويقيم الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءكم وأموال أموالهم إلا بحق الإسلام <صحكت> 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 وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري والمسلم <صحكت> mapupulot na aral. Number one, ang hadis ay nagpapakita na ang mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang alipin ni Allah na ibinib i, i <coughs> ng kautusan na ka katulad ng ibang alipin kagaya ng Nabanggit ng nabangkit sa hadis. Ako ay napag-utusan. Number two, obligadong magpursigi at magsikap na maiparating sa mga tao ang minsahi ng Islam at ito ang La ilaha illallah Muhammad Rasulullah walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. At si Muhammad ay sugo ni Allah. Number three, number three, obligadong magsasaksi at magpapahayag ng syahadatain sa pamamagitan ng puso at dila. At pagkatapos ay ang pagsasabuhay ng mga kautosan. Number four, <coughs> nararapat na paniwalaan ng isang tao na wala ng ibang nararapat sambahin liban kay Allah. Number five, ang hadis ay tumutukoy sa pagiging obligado ng sala at magbibigay ng zakah. <coughs> Number six, pakiki tunguhan ang pagiging Muslim ng isang tao sa kung ano ang nakikita sa panlabas niyang gawain. Samantalang obli, ipapaubaya kay Allah ang kanyang panloob na layunin at siya ang labis na nakakaalam nito. Number seven, ang paglilitis sa mga gawain ng tao ay nasa kapangyarihan ni Allah at walang obligado sa mga propeta, kundi ang pag paparating nang minsahi gayundin ang mga duwat o mga taong nag-anyaya tungo sa Islam Masha Allah عن ابن أم رضي الله عن رضي الله عنهما أن رسول صلى الله عليه وسلم قال أمرت أن أقتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك. اصموا مني دماءكم واموالكم الا بحق الاسلام وحسابهم على الله تعالى رواه البخاري ومسلم <applause> kahulugan ng hadis mula kay Abdullah ibn Umar kalugtan ni ni Allah katotohanan na ang sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinabi ako ay napag pakikipaglaban sa tao hanggang sa sila ay pagsaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah at si Muhammad ay sugo ni Allah. Hanggang sa ma <coughs> isagawa nila ang mga pagdarasal at maibigay nila ang jaka at kung sila ay susunod matatamo nila ang aking pagkalinga. Pangangalaga, pangangalaga, pangangalaga sa kanilang buhay at ari-arian maliban sa batas o katuroan ng Islam. Ang at ang <coughs> pagbibilang sa kanila kung ano ang nasa kanilang mga puso ay na kay Allah. Naiulat ni Bukhari at Muslim. <clears throat> Pangkalahat ng paliwanag ng hadis. Ang hadis ang hadis ay nagpapahayag ng pagpupursigi at pagsisikap na maiparating sa mga tao ang minsahin ng Islam at ito ay ang La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. At gayon din na nagsasalaysay sa paging sagrado ng buhay ng tao. Ang kanyang ari-arian at ang kanyang dangal na kung saan hindi maaaring kamkamin o sirain ng iba.